guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video is going to be a makeup tutorial. Gagawin natin yung Lady Gaga and Ariana Grande Rain On Me makeup look. Yung may white dito. Yung may pa ganun. Gagayan natin yan dahil usong-uso yan ngayon. Wait lang, ang dami kong pimples. So, without further ado, let's start. First, gagamitin natin tong Sassy Lady. Gagamitin ko tong Sassy Lady na primer. Ayaw na naman eh. Mukhang marami tayong tatakpan ngayon. Dahil lumalabas ang ating mga imperfections. Hindi ko ng pimples. Next. Gagamitin ko tong Maybelline Fit Me, the shade Soft Tan. Tapos, concealer. Concealer, Safe Lady din. Mag-highlight tayo ng and magko-contour na ako using this Careline contour stick. And then i-blend natin yan. Blend. Then, magpa-powder na tayo using this BYS in the shade Dark. Gamitin ko tong shade na to. Wala akong pencil, eyebrow pencil. Kaya, meron pala. Ito pala gagamitin natin to. Meron pang price tag. Sige, gagamitin ko. I-blend ko siya using this brush. Ayan, straight na ba? Kasi nakita ko sa picture parang pa-straight yung ano na. Wait lang, tingnan ko.
Dahil dark yung lilinisan natin siya using lilinisan ko siya using concealer para maging straight. May pa-white na ganun. Mag-eyeliner tayo. I'm going to use this Digital Liquid eyeliner. I'm going to use this. Mag-start na tayo mag-wing. Dito muna, pag gagawin ko lang itong sa kabila and I'll be back. So, ito na ang ating eye makeup look. And now, maglalagay na tayo ng false eyelashes. Maglalagay lang ulit ako ng false eyelashes and I'll be back. Ta-da! So, nalagay ko ng ating false eyelashes. Parang medyo makapal yung eyelashes natin. But anyway, gagamitin ko to kasi kailangan natin operahan ng ang ating mukha. Dahil hindi naman mukhang siopaw ang mukha ni Ariana Grande, di ba? Mag-contour kayo. Dito na lang tayo papayat. Yung nose natin, nose contour tayo. And then, highlights. Highlightan natin yung ilong natin. For lips, maglalagay muna tayo ng dark sa outer. And then, papatungan natin yan ng gantong shade.
ang ating final look. Dito na nagtatapos ang ating makeup tutorial. I hope you like this video and hit the like button kung nagustuhan niyo tong video na ito. And kapag di ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na and hit the bell button para lagi kang updated. See you on my next video. Bye!